Hi mga kaibon, welcome back po sa channel natin, Ibon Iba Pa. Sa mga hindi pa po wala nakasubscribe dyan, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga ina-upload natin every week. At syempre updated kayo sa kaganapan sa mundo ng pag-ibon. At pakifollow na rin po pala yung FB page natin kasi doon po tayo minsan namimigay lang ng ibon. Pag naisipan natin mamigay ng ibon, namimigay lang po tayo ng ibon. Kaya kung gusto nyo manalo ng ibon o makakuha ng ibon, pakifollow na rin po. Okay mga kaibon, ngayong week na to mga kaibon, napaganda ng topic natin mga kaibon. Pero bago natin i-discuss yung topic natin mga kaibon, bibigyan ko po kayo ng update mga kaibon. Kasi nag-announce tayo last week, di ba, na magtitinda tayo ng patuka natin, sariling mix natin. Na-process na natin yung DTI tsaka BIR para maging legal yung pagbenta natin online mga kaibon. Napaka-importante po nun. At pagka okay na yung lahat, kasi medyo busy this week, pasensya na, umpisa na tayo mag-start magbenta online mga kaibon. At nagpapasalamat pala kami mga kaibon sa inyo kasi ang daming nag-message na gustong sumuporta sa o gusto mag-avail sa mga patuka natin. At special mention pala si Sir Kaibon Dan Katian. Ito solid supporter natin to. Nag-order agad si Sir ng 5 kilo. 5 kilos po ang in-order ni Sir. Patuka para sa mga red eye. Handa na to ni Sir, panghanda niya na po kasi breeding season na sa mga red eye ni Sir Dan. Maraming salamat po Sir Dan Katian. Kasi magde-deliver or magpapadala tayo ng ibon sa kanya sa end of the month, kaya isasabay na lang natin yung patuka na in-order ni Sir Dan. Salamat, maraming salamat po. At ang topic natin ngayon mga kaibon, napakaganda rin po mga kaibon kasi yung pamagat ng topic natin ngayon mga kaibon is dapat na bang magpanik yung mga mag-iibon kasi walang buying. Kasi kung makikita nyo online, dami nagpo-post about sa pag-iibon. Titingnan natin at bibigyan natin ng kulay. Bibigyan ko po kayo ng idea o ibibigyan natin ng kulay ito kung dapat na ba tayo magpanik mga kaibon. Okay? Pero syempre, bago natin i-discuss yung napakagandang topic natin, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay, ngayon syempre mag-shoutout na tayo mga kaibon sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Shoutout pala unang-una syempre sa PPSM Birds Incorporated, kay kaibon Sir Dicky Lennon, DPJ Mini Avery, Aldrin Martinez, kay kaibon Dan Katian, so di supporter natin, kay kaibon Ant Pulin Aviary ng Quezon City, kasi kay Ibon Silvero Magbanua, Angelo Villena ng Cabanatuan, Ronald Antonio, Jennifer Karamat, Michael Basibas, Yats ng Caloocan, Kelly Carriaga, Dian Wilson Sinosin Ibunan, KJ Mini Avery ng Samar, Master Fuka Zaku, Mac John Basco, ENC Mini Avery ng Gapan, John Carlo Filiamor, Jobert Caselli TV, Mr. Jam at ang anak ng si Hotaro from Japan, Rico Nilaska, at kay Ibon Frederick Villar, kay Ibon Rayo Mendoza, at kay Ibon Eli Sarmiento ng Pampanga. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre di-discuss na natin yung napakagandang topic natin ngayong week na to mga kaibon. At yung pamagat ng topic natin is dapat na bang magpanik yung mga mag-iibon dahil walang buying. Yung mga kaibon natin dapat na bang magpanik kasi walang buying mga kaibon. At napagandang topic na to mga kaibon kasi syempre lahat nakaka-relate dito. Sino bang hindi nakaka-relate dito mga kaibon? Di ba lahat tayo nakaka-relate dito. Kung napapansin nyo online mga kaibon, kaliwat kanan yung mga nagpo-post na nag-quit na ba lahat, hindi na maganda mag-ibon, ramdam nyo na ba, yung mga post na yun mga kaibon. At syempre hindi naman natin sila masisisi kasi yun yung nararamdaman nila mga kaibon. At syempre may mga magko-comment din doon, may magla-like, may mag-a-agree, may mga magdi-disagree din doon mga kaibon.
Kasi kanya-kanya naman tayong pinagdadaanan, kanya-kanya tayong opinion, pero nirespeto naman natin lahat yan mga kaibon. Okay? At ang walang baying mga kaibon actually, hindi na to bago sa mundo ng pag-iibon mga kaibon. Kasi nung unang panahon nga, matagal walang baying din, taon walang baying mga ibon. Kaya yung walang baying na sinasabi, hindi na po to bago sa mundo ng pag-iibon. Mararanasan at mararanasan natin to mga kaibon. Pero ang kagandahan lang nito mga kaibon, pag walang baying mga kaibon, syempre, makaka-focus po tayo sa breeding natin mga kaibon. Makaka-focus po tayo sa mga project natin na ibon na gusto nating palabasin mga kaibon. At makakaipon tayo ng materyales, at the same time makakaipon tayo ng mga ibon na sa palagay natin magkakaroon siya ng buying mga kaibon. At pag nangyari yun mga kaibon, syempre makabibenta natin yun isang bultuhan at makaka-out tayo noon ng maramihan mga kaibon. Kasi naranasan din natin yun mga kaibon noong unang panahon. Nakwento na natin yun sa inyo mga kaibon. Okay? May 2 punto lang tayo dito mga kaibon. Kasi i-discuss lang natin to ng mabilis. 2 punto lang to mga kaibon at na dapat natin tandaan kung magpapanik na ba tayo at hindi. Okay mga kaibon? Una-una dito mga kaibon, syempre, kung may mga nagpo-post na yan mga kaibon, mga nag-quit, nagsasabing mag-quit na sila, nagsasabing wala na yung, hindi na maganda yung mag-ibon. Unang-una dyan mga kaibon, titingnan natin kung sino ba yung breeder na yon mga kaibon. Titingnan natin, kikilatisin natin siya kung sinong breeder yon mga kaibon. Anong hawak niyang ibon at bakit siya mag-quit. Kasi minsan mga kaibon, may nakita rin tayo na yung diskarte nila, real talk lang. Sabi nila mag-quit sila mga kaibon. Pero hindi pala. Ang mangyayari nun, ibebenta lang nilang ibon nila. After that, mag-upgrade lang pala sila mga kaibon. Kasi marami na rin tayong nakitang mag-ibon na nag-quit after 2 months, after 3 months, bumabalik sa pag-ibon. Kasi nga, nakakalibang talaga yung pag-ibon mga kaibon. Okay? Ang pangalawang punto o palatandaan natin dyan mga kaibon is may nagpapapasok pa ba ng ibon dito sa Pilipinas mga kaibon. Kasi doon po natin malalaman kung may gusto pa bang mag-breed ng mga bagong ibon dito sa Pilipinas mga kaibon. Ang masasabi lang natin dyan mga kaibon, actually may schedule kami mga kaibon, yung mga kaibigan natin dito. May pupuntahan kami mga kaibon. Kasi may pumasok na ibon dito sa Pilipinas mga kaibon. Alam ko po na yung iba hindi nila alam kasi syempre grupo-grupo po yan mga kaibon at hindi pa pinapalabas siguro ngayon kasi syempre paparamihin pa yan nila. Mga 2 months ago na siguro mga kaibon na pumasok yon. Tapos, syempre wala pa tayong picture kasi nga hindi natuloy yung lakad namin. Hopefully, by the end of the month, matuloy yung lakad namin doon mga kaibon. Busy yung mga kaibigan natin. At yung ibon na yon mga kaibon na pumasok dito sa Pilipinas, dito nyo rin una narinig sa atin yan mga kaibon sa Ibon at Iba Pa. Kasi nung nakaraan nag-video tayo about sa price ng YFO Paino, YFO Padan. May mga gumaya ng mga kaibon natin. Pero maganda yun mga kaibon kasi ibig sabihin may naniniwala at may nakaka-appreciate sa video natin. Kaya natutuwa po tayo doon mga kaibon. Okay? Ang ibon po na pumasok dito sa Pilipinas mga kaibon is cinnamon opaline yellow face mga kaibon. Wala pa kayong nakikita niyan ngayon mga kaibon dito. Kasi binibreed pa yan mga kaibon, pinaparami pa. Pero nakapasok na yung ibon na yan dito sa Pilipinas mga kaibon. Okay? Yun po yung pinupunto natin pangalawa doon mga kaibon. Kasi ang masasabi lang natin dyan mga kaibon, sa mga nagki-quit, okay, ito tandaan nyo talaga mga kaibon. Sa mga nagki-quit mga kaibon, medyo kilatisin talaga natin. Kasi for example mga kaibon, pag may nag-quit na big time breeder na yung aviary niya na malalaki, may 7 aviary shots, nag-quit siya,
Tapos may isang big time breeder din na nag-ship ng ibon locally tsaka internationally. Kasi locally mga kaibon, kung walang buying international, merong nag-order dito sa Pilipinas eh. Nag-ship tayo sa Cebu, Davao, Iloilo, Bacolod. May mga order yan mga kaibon eh. Pag yung mga breeder na yon ang nag-quit mga kaibon, mag-isip na kayo mga kaibon. Kasi syempre pag nag-quit sila, malaki yung impact sa mundo ng pag-iibon nun mga kaibon. Malaki talaga. Kasi marami magtataka, bakit kaya nag-quit si ganito? Bakit kaya nag-quit si ganyan? Kasi nga sila, di ba, parang sila yung tinitingala natin sa mundo ng pag-iibon mga kaibon. Pag yun, yung mga taong yun ang nag-quit mga kaibon, medyo mag-isip na tayo mga kaibon. Pero gaya nga sinabi ko kanina mga kaibon, nagpapapasok pa rin sila ng ibon dito sa Pilipinas mga kaibon. Kasi nga, yung mga taong yun, alam na yun mga kaibon na ang walang buying hindi na po bago sa mundo ng pag-ibon. Ibig sabihin, naranasan na po natin yun mga kaibon. Ilang taon walang buying, okay lang mga kaibon. Kasi alam nila, darating din ang araw, alam natin mga kaibon na darating din ang araw na magkakabaying din tayo. Tsaga-tsaga lang, hintay-hintay lang po mga kaibon. Ganun po ang pag-iibon mga kaibon. Okay? Sana po nag-enjoy po kayo sa munting discussion natin dito mga kaibon. Kung may comment po kayo, may suggestion po kayo, comment down below. Sana po nag-enjoy kayo. God bless po sa lahat ng mag-iibon. God bless po sa lahat ng minamahal niya sa buhay. See you next time po mga kaibon. Ibon at iba pa. God bless po.